Hello everyone and Merry Christmas sa inyo lahat and Happy New Year! Malapit na magbagong taon, putukan na naman. And also, napansin ko lang, marami sa inyo ang may tanong kung paano ba ang sneaker game dito sa Singapore. Kung mahirap ba, tulad ba dyan sa Pinas, gaano ba ka-hassle or hindi ba hassle or mura ba o hindi. So, eto, i-feature ko sa inyo yung recent release ng Yeezy 350 V2s Static. This is the version na non-reflective kasi yung reflective version niya online lang ni-release. Yan, i-feature ko nga kung paano nga ba bumili ng sneaker dito sa Singapore. Let's go! Gumising ako ng mga around 5:45 ng umaga and nag-prepare. Nag-cab na rin ako going sa Orchard, dun sa Adidas Pacific Plaza. Medyo malapit siya sa Lucky Plaza and sa Adidas Pacific Plaza rin ako madalas kumukuha ng mga drops ng Yeezys. Well, for me kasi may sistema sila. Kung mapapansin nyo, sa left ng screen mo makikita mo may pila. Then sa right ng screen mo makikita mo may pila. So yung first slot is yung left side, second slot is yung right side. So nung dumating ako ng mga around 7:20, doon na ako sa slot number 2 and in total parang nasa pang 50th or 60th ako. Una nilang papapasukin yung nasa slot number 1 and eventually yung pang slot number 2 mag-moves doon sa slot number 1. Bibigyan ka nila ng stub para doon sa desired size mo to ensure lang din na meron pang stocks available para doon sa mga lahat na nakapila. Then eventually, nilalagay nila din yung mga sold out na sizes para din aware yung mga tao na alam mo kung ubos na ba o hindi pa yung size mo na gusto. Once naman mag-open yung store, mabilis na lang yung pila and eventually yung mga ibang tao nag-move ulit at pwede ulit pumila. Now, dun sa pagpasok mo dun sa store, medyo kompleto sila ng mga general releases like yung mga yung 96, yung ones, yung mga CX500s, Falcons, even rin yung mga limited release nila gaya ng mga Shenrons, yung mga Human Race na Pharrells. Sitting ngayon yun dun sa Adidas Pacific Plaza. I think generally dito sa Singapore, sitting yung mga Shenrons, yung Human Race, and even rin yung mga Crazy Boost You Wear collab with Pharrells. Medyo sitting siya dito sa Singapore and nakita ko rin siya dun sa Adidas Pacific Plaza. Okay rin yung mga selections nila ng Adidas Originals ng mga jackets, yung mga socks nila, yung mga apparels nila. Maganda yung mga selection dun and halos kompleto rin. So yun, binigay na sa akin yung size na pinili ko and konting check out kung okay by quality and wala bang issues. Then, nung paalis na ako, chinek out ko kung ano yung unang mga sizes na naubos. And ang naubos na una is yung size 12.5 and yung size 11. Then, lakad-lakad muna ako dun sa Adidas Pacific Plaza and medyo lunchtime na. And gaya nga nasabi ko, medyo malapit siya sa Lucky Plaza. And guys, alam nyo naman, Lucky Plaza, Pinoy yan, di ba? So, anong kakainin mo? Syempre, Jollibee. Pagod ka, di ba? Pagod. So, kailangan mo mag-Jollibee. So, after mag-Jollibee, siyempre kailangan mag-Jollibee, pumunta ako ng Harbourfront. Nag-train na lang ako. Medyo malapit lang naman, hindi naman siya masyadong hassle puntahan. And maganda rin kasi doon sa Harbourfront, sa Vivo City, marami din sneaker shops doon. And meron din doon na Adidas Originals, and then meron din siyang Fila, meron din Nike, so meron din limited edition. Ang daming pwedeng check out na mga sneaker shops. So libot-libot muna ako doon and tingin-tingin and also check out kung ano yung status ng mga release doon. Surprisingly, nung nagpunta ako doon nung afternoon na yon, meron pa rin pairs na sitting dun sa Adidas Originals ng mga Yeezy Statics. Ang mga sizes nila is parang mga pang-babae na yung natira. So mga 5.5 to 7.5 meron pa rin sila. Pero yung mga bigger sizes, ubos na lahat. So
So ganun kadali lang bumili ng Yeezy 350 Statics dito sa Singapore. Di ko rin kasi sure kung gaano ba kahirap bumili dyan sa Pinas o nagkakaubusan ba. Pero dito, kung pipila ka and mag-uulit-ulit ka buong maghapon, for sure makakabili ka ng marami. Siguro mga 5 pairs kaya mong bumili. So mga paps, ang isang catch lang doon, in general medyo mas mahal ang sneakers dito sa Singapore. And ang SRP ng Yeezy 350 Static is nasa 349 SGD, which is around 13,200 pesos. So ganun yung conversion niya. Medyo mas mahal siya. Parang nasa 11k yata yung nasa Pinas. So dito nasa 13k. Pero isang catch din dyan, kung turista ka, meron kang tax refund, meron kang GST tax refund. So pwede mo makuha yun pag paalis ka na ng Singapore sa Changi Airport, pwede mo siya i-claim. Applied dyan sa lahat ng pag-shopping mo dito pag turista ka lang. Kung makikita nyo, ito yung pair ko, Yeezy 350 V2 Zebra tuloy, Static. Yan. And well, alam nyo naman, major difference niya is itong translucent upper niya. Yung dati niyang print na Supply 350s is translucent na. Then again, isa din na difference niya is itong knit pattern niya, magkaiba na. So kung makikita nyo, itong knit pattern na to sa side, ayan, so ito, makikita nyo yung difference. Sa outsole naman niya, same siya ng V2 Zebras. Medyo kailangan malinis ka talaga sa sapatos and maninilaw dito eventually. So yan, okay. So guys, I hope you enjoyed this video. And please, don't forget to subscribe kung hindi ka pa nagsusubscribe. And kung nag-subscribe ka na dati, maraming salamat. And don't forget, I'm giving away Plantronics Backbeat Fit 305. I'll put the link down below kung paano ba sumali. Kasi sayang naman, di ba? Libreng wireless earphones eh, ha? Merry Christmas and a Happy New Year! God bless!